Magandang araw po sa inyong lahat. Ang topic po natin sa araw na ito ay tungkol sa mga nakakaalarmang palatandaan na nahihirapan ang ating katawan. Ngunit bago po tayo magsimula, ay huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Maraming mga palatandaan o babala ang ibinibigay ng ating katawan na sobrang nakakabahala. Sinasabihan tayo na nasa seryosong panganib at kailangang gumawa ng paraan bago mahuli ang lahat. Narito ang mga palatandaan ito at gumawa ng mga adjustments o pagbabago para mabago ang ating kalusugan. Ang ating lifestyle ay nakakaimpluwensya sa ating kapakanan sa hinaharap o future well-being. Unang palatandaan, digestive problem o problema sa panunaw. Kapag ang tao ay nakakaranas ng pagtatae o hindi makadumi, karaniwan na siya ay may problema sa panunaw. Pwedeng makatulong ang pagdagdag ng oat bran flakes sa inyong menu or diet. Ang ibang espesyalista ay inirekomenda ang whole wheat pasta o whole grain breads. Pangalawang palatandaan, delayed healing o sugat na matagal gumaling. Kung ikaw ay may sugat na matagal gumaling na hindi naman dapat, maaari kang magdagdag ng maraming protina sa iyong diet. Pangatlong palatandaan, brittle hair o malutong na buhok o madaling maputol. Malutong ba, dry or may split ends ang iyong buhok? Siguro ay kailangan mong kumain ng maraming protein katulad ng laman ng karne, itlog at karning baka. Kung kakayanin ng budget dahil sa sobrang mahal ng presyo ngayon. Ang mga vegetarian naman ay pwedeng kumain ng mga nuts, seeds at beans. Pang-apat na palatandaan, early aging o madaling tumanda. Kung hindi maganda ang ating diet ay maaga tayong tatanda. Ang ating balat ang makapagsasabi kung anong ating lifestyle at diet. Kung babaguhin natin ang ating diet ay magmumukha tayong bata. Ang ating balat ay nangangailangan ng vitamina E at A. Kumain ng mga pagkaing mayaman sa antioxidants katulad ng mga prutas at gulay. Panglimang palatandaan, cold hands o malamig na kamay. Ito ay walang kinalaman sa poor blood circulation. Ang dahilan ng malamig na kamay ay maaaring ang iyong katawan ay nangangailangan ng maraming iodine. Ang mga pagkain mayaman sa iodine ay ang mga seafoods, seaweeds, at hipon. Dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon, ay pwedeng gawing alternatibo ang patatas, yogurt, o cranberries. Pang-anim na palatandaan, bad teeth o di malusog na ngipin. Kapag ang ating katawan ay kulang sa vitamin C, mapapansin mo na hindi maganda ang ating gilagid at ngipin. Iwasan natin ang mga matatamis na pagkain at kumain ng mga citrus fruits para manumbalik ang ating kalusugan. Pampito at huling palatandaan, dry skin o nanunuyong balat. Kapag nanunuyo o dry ang iyong balat, ay kailangan mo ang vitamin A. Ito ay makukuha sa mga pagkain ng karne, leafy greens, carrots at marami pang iba. Maraming salamat po sa inyong panunood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Thank you po.